Yahaya good. Lain na. Kawaha good. Ako tayo kay kasal ko. No? Hindi ko supa di. Ang likod po ni mo. Em? Four na lang. May sila. O, three na lang. Lang ay. Hindi ko lang ako. Ako lang bang daw. Apelo nung kaha. Hello. What's up? So, What's up guys? Hey ba? hala, mas required daw. Ha? Pag mas. Mas na kami. Idol. Oh, pag WhatsApp pero. Sige, chatin mo yun. Ha? Pakita. Itawag si ate. Ha? Itawagin mo yun ba? 2 minutes na lang. Ha? 20. 6 minutes. Oo. Wala ginagandar. Hoy, Ta. wala mang gipakitang kuan. Yung timer? Naka na. Ay, Hindi lagi mo countdown, no? Palit kanin nga ni. Paano na ako? Hindi rin. Oh. ikaw puti. Sino kaya? Gilak. Wala na, 1 minute na lang. Gunita na ka. 1 minute na lang, em. Wala na countdown. O, diretso ba? Ayaw sa mating ko matulog. 1 minute na lang. Para di kayo pawa ko ba? Pila kami kanin no? Mahal ko naman. Pero may bawi kaya po eh. Bawi kaya po eh. Motor. Mga sa kanto, pinapagkos ko may solo, mga range. Bago to, 30. Oo. Kapo. Napo niyo. Kapo yung insik. Mahinsik din eh. Ma, massage ma.